What's up mga kamasano? Magandang umaga sa inyo lahat. Update natin dito sa project na ginagawa natin dito sa Solano, Nueva Vizcaya. Dito ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng flexible connector at kung ano importansya ng flexible connector. Kasi ito, maliit lang naman siya, but then ang ginamit natin is flexible loss at saka flex connector at saka yung the way na pag-install natin ay back to back kasi siya yung walling niya. So, ang ginawa natin, binutasan natin yung portion na dadaanan ng flexible loss. So, tara! So, ang paglagay naman ng flex connector dito sa mga junction box at saka utility box, dali lang yan mga kamaster. Ayusin mo lang to. May thread siya. So, ilalagay lang natin. Hanggang sa kabila. So, makikita nyo mga kamasa, no? Binubutasan natin to. Kasi back to back po yung plywood na ito. Yung dadaanan ng wire natin, flexible loss, binubutasan natin yan. Isang lang, isang umaga, nilipit lang. Ay, bilis ah. Yan na lang yung aircon siguro maglalamig na maumay dito ang susunugan eh. Diyan na lang para yung hangin niya sa wall. So, konting tip lang po, no? Kung kulang yung ilalagay mo na flexible connector o kulang yung labasan ng wire natin, okay lang naman magbutas tayo dito basta gagamitan mo siya ng flexible connector. So, gagamitin natin number 20 which is 1/2. Ayan, butasan lang natin dito. So, safe naman yan. Basta ilalagay mo lang naman, i-distribution lang naman ng mga ilaw. Konting tipid, no?
So, gagawin na lang natin mga kamasta, balatan natin to. So, ipapakita ko sa inyo. Ito yung sa main source natin. Yung source natin galing sa panel box. So, ang nilalagay ko, kagaya nito, parehas yung kulay ng wire natin. Ngayon, ang ginawa ko, nilagyan natin ng tape para dun sa positive. And then, ito yung negative niya. So, pinagsama ko sila, live tsaka neutral. And also sa outlet naman, hindi na tayo naglagay ng polarity. Ito na siya. Ito naman yung sa 3-way natin. Ayan, nakaabang na siya. And also, ito na rin yung ayan, outlet, ilaw, main source. Tapos dito, switches to. Ayan, switches to mga kamasta. Ayan, galing dito sa baba. So, magbabalat na tayo. So, ang ginagamit natin, ganito lang siya. Kung wala kang wire stripper, long nose tsaka plies lang katapat niya. O kaya kung may side cutter ka, blade cutter, pwede yan. Kaya mo itong practicein mga kamasa, maraming electrician na ang ginagamit talaga wire stripper. Pero tayo, kung wala tayong wire stripper, kasi wala yung wire stripper ko na iwan. Hindi ko kaya yan. Ayan, shoutout sa mga kasama ko dito mga kamasa. Papakita natin sila mamaya. Hindi ko. Topic. Wala ko din, bes. Nagasalaan mo siya? Oo. Manang tutubig. Ay, po tayo na. Dito ba? Punta kayo sa bata, ha? So, kung makikita nyo mga kamas, ito, yung live natin papunta sa switch is 3.5. And then, yung ibang distribution is number 14 na siya. Quarantine doon sa laman. Kaya So, main source muna unahin natin. Source ng ilaw ang uunahin natin. So, ito yung positive. Ayan. Ayan, makikita nyo yung polarity niya. Ayan. Line 1 yan. Then, kukunin din natin yung papunta sa switch, which is, ito rin yung line 1. Positive din siya. Ayan. So, pasintabi, wala tayong gloves mga kamasa, At, hindi natin nadala. Ito yung neutral naman niya. 3-way switch naman mga kamasa, kukunin din natin yung kanyang zero o neutral. Ito siya. Then, ayan na. So, tapos na yung para sa ilaw natin. Ayan, papunta dun sa main source ng ilaw natin. Ngayon naman, papunta sa mga switches. Ito yung switches natin. Bali, 3 gang siya. And then, may kasamang 3-way. Ito yung dalawang ilaw na papunta dun sa ceiling natin. Connect lang natin yan. Then, yung isa. 198. So, ito mga kamasta, may kasama tayong ito, orbit fan. Ayan. Yung orbit fan natin. May orbit fan tayo. Magkasama na yung line ng ilaw tsaka yung 3-way. Sa 3-way naman natin nakikita nyo may polarization din yan. Pwedeng 1, pwedeng 3. Laban niyo topic ito. So, ang gagawin muna natin, i-connect muna natin yan. I-splice muna natin bago natin ilagay yung para sa outlet naman.
So, tapan muna natin mga kamasta, no? So, okay na yan para sa ilaw natin. Tabi muna natin. Minsan lang tayo mag-aayos. Ayan. So, yung outlet naman natin. Ayan. Tag-iisa lang siya. Ito yung source natin. Then, ito yung distribution natin. Kakabit lang natin yan kahit walang polarity. Nakikita mo na yun. Pag dalawa, automatic na yan. Maliban kung GFCI yung ikakabit, which is my ground yun. So, okay lang yan mga kamasta pagka nagkasabay yung outlet tsaka ilaw dun sa isang flexible hose. Basta, ang gawin mo, magkaroon ka ng polarity, ano? Yan ang wag mong kakalimutan. Lagyan mo ng sinyal na tinatawag sa Ilocano. Kaya Tagalog. Sa English naman, polarity. So, okay na mga kamasa, no? So, nagpa-finalize na lang tayo. Ito, ginawa na natin to dati. Ayan. Yung panel box na yan, bali naka-surface type and naka-moldings lahat ng mga distribution niya. And also dito sa mga switches, ayan, kung makikita nyo. Kasi extension lang to ng dito sa shop ng isa sa mga kliyente natin. Ayan, nilagyan din natin ng linya. Bali moldings lahat yan. So magkakaroon din tayo ng part kung paano nga ba mag-moldings. So ngayon, ayun, minomoldingan lang natin yon. Hindi na tayo gumamit ng no more nail. Bali black screw na lang mga kamasa, no? Kasi kaunti lang naman. So tara, samahan nyo ako. Then maglalagay tayo ng circuit breaker ngayon. Ngayon, maglalagay muna tayo ng plastic moldings. Mega shout out to Sir Anything Electrician Tech PH, Jesus Milyari, Edwin Osayos, Adrian Montilla Fix and Review, Shider Electronics, Romeo Repairs, Levoy Technician, Darwin Tech, Sir Buddy Froy, Marco Francis 713 Mix Vlog, The Krantz, West Jojo Tech Electronics, Sansego Electronics, Ma'am Shamey Texon, McCoy Tech PH, and Dave Electronics and Repair. So magkabit na lang tayo ng circuit breaker. Kung gagamitin natin mga kamasta ay Koten, brand ng Koten, ano? Plug in siya. So ilalagay din natin sa
sa aircon mga kamasa is 20 ampere. Kasi 1 horsepower lang naman siya. Para maging sensitive yung linya ng aircon natin, no? Para mas mabilis mag-trip if ever na magkaroon ng problema. So yun mga kamasa, no? Ayos na siya. Ayan, ito yung dinagdag natin. Bali, ito yung sa aircon, ito naman sa outlet. Ayan, ito dati na to. Ginawa lang natin to dati, no mga kamasa. So, tara, isara na natin. Okay na po yung ating linya. Ayan, ito po yung dinaanan po ng ating wire. Ayan, naka PVC pipe. Ito po yung source niya papunta doon sa in-installan natin. Tapos dumaan po doon. Ayan, ito po yun. Bali isolation area po ito mga kamasta. Mga bisita po nila. So, ayun, okay na. Nakikita natin. Ito yung 3-way. Ayan, check natin. Ito yung switch. Ayan, pwedeng i-on doon. Banda ron. May switch din doon. Sa portion na yun. Ayan, oh. So, yes na rin. Orbit fan natin. Tapos yung switch. Ilaw natin dito. Tapos may nakaabang na pang aircon outlet. Ayun. Then, ito yung mga outlet niya. So, ongoing pa lang yung construction na ito mga kamasta. But tayo tapos na tayo dito. Yeah. Thank you so much.